Kaya mga kalingap, at pupuntahan po natin yung mag-ina po mga kalingap na naninirahan po sa gubat, na tabing-tabing lang ng nyug ang tinitirahan. Tapos na po yung maliit na kubo nila mga kalingap, at papunta kami dun at babalinisan namin. Kamustahin din natin yung mag-ina. Ito po yung grabe yung kalagayan nila dati mga kalingap. Ito po yung nakakaawa na naninirahan sa gubat. Check mo dati yung dating tinitirhan niya mga kalingap, kasi dadaanan namin. At medyo malayo din yung lugar na ito mga kalingap. Cut lang tayo ng video. At ito po yung tinitirhan dati. Mag-ina. Ayan po. Dito po nanirahan yung mag-ina. Maestro. Kahit gabi po dito natutulog sa lupa. At kakaawa. Dito po yung lutuan nila. Yan po, may pinaglutuan. Di po kayo mapaniwala, tanging ang bubong ay kumot lang. At dali-dali po natin pinagawa ng kubo sila, kasi nakakaawa po mga kalingap. Sama po natin si Ate Rena po, Rena Vlogs po mga kalingap yung daan. Medyo kawain ng halda, delikado po. Kaya mga kalingap, andito na tayo kila Jero sa kay nanay. Kamusta po nanay? Okay lang po. Ano po yung ginagawa nyo? Nag-ano ng niyog. Ba't wala po kayo dun sa dati nyong bahay? Pinalipat na po kami. Gawa na napagawa na ninyo po ng bahay. Pinalipat na? Nakalipat na kayo? Tapos na? Aha. Ako na saan nanay? Asa na? Yan po. Okay, andito na. Oo. Wow, mga kalingap po, grabe. Ito po ay madaling gawaan ni Cedric. Mabilis po, pero pulido, yan. Ang ganda nanay ha, meron na kayong higaan. Pasok-pasok. Ayan. So, maganda na po. At saka nakasemento pati oh. Oo. Ang bilis talaga ni Cedric gumawa mga kalingap. Nasang kusina? Ito na? Ito po. Tapos ito si Jairo. Oo. Yan, meron ka ng bahay oh. Meron ka ng bahay oh. Salamat po. Masaya ka man, may bahay na ikaw? Ha? Di ba doon ka naninirahan dati, gusto mong bumalik doon, ayaw mo na? Ayaw mo na bumalik doon sa dati? Ano na, wala ng tulo pag kahit umulan? Hindi na, wala na po. Mahimbing ang tulog. Masarap po karamdam. Parang pagod ka na, anong ginawa niyo po? Nag-aayos po dito. Naglinis kayo? Oo. Ayan po, may gamit-gamit. Ano ito na, ba't meron kang gin? Hindi. Suka yun ng... Suka. Nyog. Ipon. Sabaw ng nyog, tapos ginagawang suka. Oo. Pwede yan maibenta, baka pwede yung pagkakitaan. Panggamit lang sa bahay. Ginagamit mo lang. May masarap yan, yung suka ng nyog. May dala kami dito na na gamit, pang dagdag ha. Mama, pansit. Oo. Buksan mo yung gamit. Ayan, mula sa channel natin. Wow. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Chinilas. Chinelas? O, meron ka ng baon chinelas. O, suot mo to, kung bagay sa'yo. Yeah. Ayan, grabe oh. Oy, tamang-tama oh. Ayan po, may chinelas na si Masaya ka dyan? Masaya ka dyan?
Sabi upo. Ayos man ang pakiramdam, may bahay, sarili na kayong bahay. Okay na po. Kahit maliit lang, at least At least mayroon po masisilungan kahit pa paano. Awa ng Diyos naman po. Hulog yun ng sa ano natin kalooban. Naiiyak ka po. Hindi ka makapaniwala siguro, bilis lang nagawa yung bahay niyo. Yan na po. At maganda pati yung ni Cedric, kung kinuhang sa bundok. Haligi. So ngayon ay dito na kayo natutulog. Dito na po. Natago ko itong gym. Uy! Mamaya na muna. Ito, nakuha mo na yung O, sige, suotin mo. Bagay ba sa'yo? Tatago mo yung chinela. Yan, bagay na. May sombrero na si Jero. Pang sundalo, O sige, labas mo pa yung pang nandyan. Damit. Oo. Yan, pilabas mo na yung mga plato. Ayan, may mga baso. Dalawa lang na, dadalawa man lang kayo. Ayan, meron na kayong plato, dalawa din. Ayan, susukatin mo yan. Kutsara, tinidor. Kung may gamit na kayo, Nay, ngayon. Opo. Masayang-masaya po. Karaos din. Oh, may damit. May damit na si Totoy, oh. Ano sasabihin, Totoy? Salamat po. Anong grade ka na? Ito po. Grade 2 ka na? Grade 3 na sa sunod. Sa sunod, oo, dapat mo ito na yan, pag-aral mo. Maraming salamat po sa Panginoon. Saya po ba kayo at ganito masaya na po. nangyari sa buhay niyo? Oo. Ayos na po. Ayos na itong bahay niyo, kahit ganito lang? Ha? Oo. Kaso plywood lang ito, medyo mabilis masira. Oo. Mayroon. Ay, At babarnisan natin ito ngayon. Babarnisan natin ito mga kalinga para hindi Ano po. Kamusta na? Hindi ka na nagiinom? Ha? Hindi na. Ilang araw na po? 2 linggo na mahigit. 2 linggo na, ibig sabihin yung pag-vlog natin, na. Yun na. Tuloy-tuloy mo lang. Tuloy-tuloy Kamusta yung na. pakiramdam mo? Hindi ka naman hindi naman nanghihina ang katawan mo. Hindi naman po. Kaso lang, oral daw sa magtutukan para mabaskog ang tuhod. Yan lang ang kaligayahan ng mga tao. sandal. Ang alin ay. Yan, kasasama ko yung pagtukad. Oo. Pero pag nag-aaral siya, dapat Hindi na. makapasok siya. Hindi na ako yan. Sabado at linggo lang naman ang kasama ko yan. At papabarnisan natin ito mga kalingap. Short. Okay na ito. Maganda naman yung pakagawa ng bahay nyo. Maganda po. Kesa naman doon sa dati, no? Oo. At saka pati, meron na kayong puro kusina, diretso Panggirahan. Oo, kung uupa ka sa ganito, magkano? Di ba na may ganito? Wala namang pera. Walang pera. Kulang pa sa pagkain. Ngayon, libre na yung Salamat po at nakabahay po kami. Maraming salamat po. Pasalamat ka din kay Cedric at nagawa. Oy, Cedric, salamat. Maraming salamat. Tulong sa iyo. Kundi dahil kay Cedric, hindi kami makakaroon ng bahay. Ay, oo. Kasi siya yung nagturo din, Maraming salamat po. Ang mo na lang yung meron pa bang bigas doon sa meron pa? Kung mayroon pa po, sir. Oo, madami-dami kasi yun, Oo. Ay, pagkain pa din kayo doon. Oo, sige, at papaanohan natin ito. Siguro sa bukas, babarnisan namin ito mga kalingap. Ang pakiramdam mo to Masaya po kasi po hindi na po ako matutulog sa damo. Kasi maganda na to, ito si nanay. Nay, halika. Yan, sabi po ng anak nyo, masaya daw siya kasi hindi na daw siya matutulog sa damuhan. Ay, ito Nay, at medyo tatanong pa tayo ng kaunti sa'yo. Kasi syempre naman mahirap paniwalaan na doon kayo nagtagal, di ba? Pero dati saan kayo talaga naninirahan? Pangpang.
baby. Paano sa pangpang po? And this baby. Pinalayas ka na ba nung ano? And that was boys. Mga Mga tinitira? ugali po kasi. Right, boys. Yung mga dati mong ano? ah, Pero tumagal ka sa kanila. buwan lang din. Abuan din. Oo. Marami din po sila eh. Nakikitira lang kayo dati. Oo. Tapos nung di nyo na kinaya na gusto nyo nang mag-ano, Umiwas na lang po kami. umayas na lang kayo. Oo. Para iwas sa yung gulo po baga. Doon na lang kayo natulog sa ano. At yan. At buti mayroon kayong picture dito. Ano? Mayroon po, zero. Mayroon kayong picture. Oo. Ano to, Toy? Ano yung graduate ka niyan? Opo. Kinder. Sa kandir po. Kinder? Hindi mo ba namimiss si papa mo? Wala kang nakagis na papa? Ha? Ang papa mo? Isa, ano lang, si mama lang at si papa, isa na lang. Mama at papa. Mama at papa na lang. Oo, Ano? sir. Mama at papa na lang. Oo. Ako lang. Yan lang kasi lang ako dyan eh. Hindi na po kayo nag-ano dun sa tatay niya, no? Hindi na. Ano talaga po yung istorya ng ano, pagkabuntis niyo? Nagpabuntis ko kasi matanda na rin po. Ah, Mahirap pag walang anak. kahit nag-ano ka, kahit kumbaga Oo. Mahirap pusong lalaki ka baga ano? dati. Dati, pero ngayon pusong babae ka na. Ganon pa rin po. Kaso lang, kilos lalaki. Kilos lalaki ka pero pusong babae. Ah, Pag hindi ka... nai-inlove ka na din sa mga lalaki. Nagkakagusto ay hindi. hindi. Pero pusong babae ka na po. Ah, Tama yan. na ho yun isa. Paano po Mahirap. kung may manligaw sa'yo, malaman pusong babae ka pala? Ayaw mo na. Ayaw ko. Natatawa. Bakit ka po ba nagkaroon ng pusong lalaki? Simula pa bata pa ho ako. Ah, Ganon na po. talagang lalaki ang ano mo. Kilos. Pero nagkakrush ka din dati sa lalaki. Hindi ho rin. Babae talaga yung nakakrush nyo. Dati. Pero ngayon di na rin. Hindi ka na rin nagkakrush sa ano. Hindi na rin. Ano ka na lang talaga. Ano Hindi na lang talaga. focus nyo na ngayon? Ah, Ano na lang focus nyo? wala, ito na lang sir. Sikap na lang para kahit pa paano mabubuhay. Kahit bagay isang araw, 2 beses kumakain. Okay na yun. Eh okay na, may pagkain naman kayo ngayon. Ilang beses na kayo kumakain ngayon? 3. 3 na. O siguro pag naubos, bibisita din naman kami Apo. dito. Basta ano lang, Nay, ano ka, huwag ka lang magbibisyo, yan ang importante. Wala na po. Anong oras kayo natutulog dito? Mga 7 po. 7 tulog na kayo, di na kayo naalis dyan. Hindi na. Labas-labas Hindi na. para makipag ano ba. Hindi na po. Kasi pag di ka na talaga umiinom, talagang proud kami sa'yo. Hindi na. Kasi, Labas, papabili si nanay ng ilo. Diyan kala si Drake. malaking testimony yan pag hindi ka na manginginom, na ano. Yun, nalabas ito. Ako, hindi naman. Yan lang. Bibili ng ilo. Wala ba kayong contact number para makontak namin kayo? Wala po. Laman ako cellphone. Walang okay lang. Yan lang pala si Drake. Salamat ka kay Cedric kasi naawa sa iyo yan. Tinuro Salamat ka sa daw si amin. Drake. Kung wala si Drake, hindi ako karoon ng bahay. Oo. Malaking tulong. Si Drake nga. Talagang sabi naawa daw siya eh. Oo. Kaya ayun ito na. Mm. Ito po ang nakayanan ng ating channel. Madalian po ito kasi kaysa naman dun. Okay ka na dyan? May kumot ka? Unan? Wala. Walang unan. Hindi ka naman nagsabi sa akin. Oo nga pala. Wala. Ito mga damit na lang. Damit din ako. Oo. Andito pala yung bigas nila andito na yung bigas nila Medyo grabe bagay Masundalo ka na. Okay man? Masaya ka man? May ganyan ka? Ang masasabi mo sa nagbigay? Anong masasabi mo sa nagbigay? Salamat po
Sir Alvin po sa mga gamit po. Hindi ka na matutulog doon sa dati yung tinutulugan. Hindi po. Ayaw mo nang bumalik doon? Hmm. Bakit nababasa ka doon pag maulan? Opo. Di paano pag naulan, nagising kayo? O saan kayo napunta? Doon po. Sa sa kapitbahay? Ano sabi ng kapitbahay? Wala po. Wala, pinapatuloy lang kayo. Ngayon, may sarili na. Nay, dito ka, Nay. Na dyan, madilim na. Nay, may sarili na kayong bahay. Di na kayo, Babasa. Oo. O di na kayo dati, di ba, nakikipamahay kayo? Ngayon, may sarili na. Pakabait lang lalo, ha? Opo. Tutoy. Dai ka. Ayan. Ayan. At may pa kayo dyan, yung may natira pa dun sa groceries, Mayroon pa naman po. Meron pang konti, oo. At mabibigyan din kita ng pandagdag. Dito. Pero ibibili mo ng pagkain, May Man. Ayun na, magbigay tayo ng pandagdag, ha? Dun sa Pero pagkain ang bibili na. Dagdag natin, sakaling Maraming po salamat. Din ako. Mamaya magbabakal nga ni Bigyan mo kita. ako laruan. Ay, laruan daw. May pagkain pa naman. Di ka naman nagsabi. Delikado pala yun sa NPA. Nakasundalo ka. Oo. Malay mo maging pulis yan. Nay? Pangarap maging Kaya pulis. pag-aralin nyo po. Yung hindi lang magtinamad. Paglaki niya, huwag na siya magganang kabarkada ng mga sutel. Mahirap na makibarkada na madadamay baga. Buti nga po na palaki nyo. Opo. Mm. Mahirap po yun, sir. Makibarkada na balasubas. Diyan lang yung sinasabi ko sa kanya eh. Oo. Ay, halika dito, Jiro. Halika. Dito tawag ka na, sir. Nakikinig ka ba dito kay mama papa mo? Ha? Opo. Sure ka? Opo. O, papangako mo ba kikinig ka? Ha? Ba't ka nakatigid? Ha? Papangako mo ba makikinig ka sa kanya? Ano bang sinasabi ni mama papa mo? Ay, hindi ko alam. Anong hindi alam? Anong naging hindi alam? Iyaw ko sa tabi, di mo alam. Oo. Pero alika, seryoso ito. Mahal mo ba ito si si mama mo? Opo. Gaano kalaki ang pagmamahal mo kay mama mo? Yapos. Ha? Yapos. Ha? Yapos. Ano? Yapos. Kapus? Ay, hindi naman joke. Yapos. Anong yapos? Yakap. Hindi, ayapos na daw po ako. Yakap. O sige daw, yakapin mo daw si mama mo. Gaano mo kamahal si mama mo? Ay, mahal naman pala, Ganyan po yan. Pag lalo na ako'y pagod, siya ako nag-iigib yun. Mabuti Kaya, naman. huwag ka nang magiinom. Huwag mong pabayaan yung sarili mo. Baka kunin ng DSWD yan. Araw-araw nga yan nagtutukan. Ako to na po si Cedric. Oo. Biyeda na ako na duman sa baba. Oo. Yan lang, pinapababa ni nanay mga kalilo. Kaya, ngayon, naka-vlog pati tayo. Baka, Tulad bukas, tutukan kami ni nanay. baka na tayo, na Opo. talagang bagong buhay na. Bagong bahay. Bagong buhay. Bagong buhay na rin. Bakit parang may dinaramdam ka? Parang malungkot ka? Hindi na, masaya lang po. Oo. Kasi nakalipat ng bagong tahanan. Sayang masaya. Yun, sir. Grabe din Okay man salamat kayo po. dito sa bagong tirahan nyo. Wala na ditong ulan-ulan. Kaysa pag naulan daw, sabi nung anak mo na punta kayo sa kapitbahay. Totoo. Silong. Yan. Sige, silong lang. Nung nag-ulan dyan Kahit- kami kay Nanay Tina. Kahit anong halimbawa, nag-ulan siya ng alas 12 ng gabi. Takbo kami dyan kay Nanay. Nanggising po kami ng mag-ina. Pag nag-ulan na. Tapos ng ulan na po.
Ginigising ka na ng ulan. Pero dito wala nang gisingan Hindi yun. na. Komportable na po. Oo. Pero may gising umaga na. Delikado, wag walang gisingan na. Padiretsuhan sir. Huwag naman. Oo. Huwag naman sir. Oo, wag naman. Okay. Ay. Ayan, tanghali na kasi umaga. Nag-iinit ng tubig. Kakape. Yun po. Sige, sige na. At sige, magpapaalam na Sir, kami ha. maraming po salamat sir. Tubig ka? Suka ito. Sige na. Sige po Ano na sir, kami. maraming salamat. Jero, okay na, masaya ka, masaya. Mapunta na muna kami ha. Sige sir. Pakabait ka. Balito. Maayos-ayos na po ito kahit kubo lang. Mabilisan po yung gawa natin. At ito po tinuro sa atin ni Cedric. Ay, sige na, paalam na ha. Sige po sir. Maraming salamat. Mm. God bless. Salamat sa Diyos po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang laging makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang inisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya